Hi Fire Signs, Aris Leon, Sagittarius, welcome po sa ating channel. At ito ay yung Daily Kabay reading for May 10, 2024. Please be reminded, kung naka-resonate kayo, comment down. Kung hindi kayo naka-resonate, ibigay niyo po sa iba kasi general reading po ito. gamitin ang reading na ito bilang kabay lamang. Please like, subscribe, and click the button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming marami salamat po. Spirit's Guide, mga ganap po para kay Aris Leyon Sagittarius ngayong May 10, 2024. There is guys, mga mensahe po para kay Aris Leo and Sagittarius ngayong May 10, 2024. May nakita akong success. Mm, tagumpay, success. Nakatadahan na to sa iyo. May nakita akong recognition, nakilala ka sa inyong galing at talino. May nakita akong rewards, good luck and good karma. And things going your way. Nakita ko dito yung happiness niyo po. Kasi nagkaroon ng success, good luck, good karma, positive opportunities. Pero mag-ingat kayo ha, nang dahil sa tagumpay na ito, oo, may isang tao nag-o-observe sa iyo. I consider this as a spy. Oo, nag-o-observe siya sa inyo paano kaya nakuha to ni Aris Leo sa Sagittarius. Paano kaya siya nagkaroon ng tagumpay? Hmm. Itong taong ito may balak siyang kunin sa inyo. It might be a bagay, tao, or opportunity. Gusto niya meron din siya. Gusto niyang kunin sa iyo. Gusto niyang maging happy din. Kaya gumagawa siya ng paraan in a wrong way. Kasi may hindi siya totoo sa inyo eh. Hindi siya totoo sa kanyang sarili. Mahilig siyang magmanipula. Yes, manuloko po itong taong ito. Mm -hmm. maparaan, may gustong kunin, so mag-ingat kayo sa kanya. Tapos may nakita ko dito nag-uusap na family po, and you're taking time to yourself. Nag-relax, kalma ka, nag-staycation ka sa bahay, nag-uusap kayo regarding sa isang property, pwedeng ibenta or bibili kayo. Mm. You felt security pag nagstay sa bahay. You felt security, comfort. Mm. May nakita kong domestic potters dito. Nag-uusap kayo. And the message po para sa inyo is, Let yourself be caught up in the whirlwind of a romantic moment. Wow, love is blooming walking and scotch. You are for, your fortunate trap was laid out for you, but you were too smart to fall for it. Okay, to. Eto yung taong mahilig man loko sa inyo. Yung may gusto siyang kunin sa inyo, akala niya, hindi mo alam, pero alam mo. Mas wiser ka sa kanya. Ganon. At least, no, ba diba? Alam mo kung sino ito. At on guard ka hindi mo siya iniwasan kaya, kaya kundi on guard ka. Alerto ka. Hindi mo siya inaalaw na magwagi siya sa kanyang binabalak na kasamaan. spirit Guide. Energy po ni Aries Leo and Sagittarius ngayong May 10, 2024. By the way, Aries, Leo, and Sagittarius, again, sa mga hindi pa nakapanood ng Monty taro reading natin, dalawa po iyon, separated video for Air Aries, Leo, and Sagittarius. Ang isang video is nakafocus sa career and money, ang isa is general para sa lahat. May pag-ibig doon, may career and money, yung energy mo, yung magkaganap. So, check nyo para may makuha kayong ideas, mensahe na magsilbing gabay po para sa inyo. At sa mga suki su ko dito na Aris Leo and Sagittarius na humihingi ng monthly gabay. So, gusto ko lang ipaalam sa inyo na open na po yung schedule natin for booking for May 2024. So, PM nyo ako for schedule po. At sa mga gustong magpa-personal reading po dito sa mga bago dito na gustong magpa-personal reading di ba po video nyo ito sa baba nyan may Aris Leo Sagittarius Daily Gabay Reading sa baba pa nyan may nakapost na link i-click nyo po yung link na yon para ma-message nyo po ako sa messenger for inquiry and for booking maraming maraming salamat po okay nakalimutan ko kasi to kahapon eh na i-discuss ang intuition on, on on how to connect to your intuition kasi maraming nag-request sa akin na Aries Leo and Sagittarius okay so paano mag-connect sa inyong intuition kung naguguluhan kayo mag-meditate muna kayo remember iba-iba po tayo ng pag-connect sa ating intuition okay take a long walk hmm? mag-muni-muni take a long walk tapos mag kayo. Pwede din, hindi na kayo maglabas. kailangan pa magbiyahe pa or dyan sa malayong lugar. Pwede din na sa labas lang po ng bakuran nyo. Kung naguguluhan kayo, kung hindi maganda pakiramdam nyo, mag-grounding kayo kung kailangan ha, kung pwede sa inyo. Mag-grounding kayo ng nakapaa sa lupa. I-appreciate mo yung life i-appreciate mo yung breathing, inhale, exhale, and connect to your energy, leave a one question. Kung may sasagot po, that is your intuition. Okay? Nakakonect na kayo sa inyong intuition. Tapos, basta always leave a one question. Kung mahilig kayo sa journal or diary, sulat kayo ng one question. Tapos, tuloy, kung tuloy-tuloy na yung sulat nyo hanggang sa next page, nakakonect kayo sa inyong intuition. mm, -mm. Tapos, kung mahilig kayo sa painting, sa paggawa ng craft, kung tuloy-tuloy na yan, ha, connect na kayo sa inyong intuition. Basta po, uh, pwede din sa, sa loob ng kwarto kayo, inhale exhale, meditate kayo, connect to your energy. Mm -mm. I-feel mo yung breathing mo. Mm, malalaman mo yan. Tapos, tapos, leave a one question. Kung may sasagot, that is your intuition. Okay? Kasi sa si intuition, bakit mag-connect kayo sa intuition? Kasi sa si intuition, siya yung magbibigay ng gabay sa inyo. O ano yung gagawin na sa next step, kung saan kayo patungo, kung siya yung mag-lead sa si inyo into right path, patungo sa success. Siya din yung magsasabi kung sino yung taong hindi totoo sa inyo. Siya din yung magsasabi kung yung taong na totoo sa inyo. Lalo na sa hindi totoo sa inyo, siya yung magsasabi. Tapos lalo na sa nangyari kahapon sa akin na nahirapan ako sa paggawa ng decision, kahit fixed na yung plano ko. Kasi pinipigilan ako ng aking intuition na hindi mag-go kasi may hidden charges sa quotation. O kung mag ako noon, may hidden charges. Like for example, kailangan ko pang mag-inquire sa iba kasi makalas pa ako ng, ng malaking amount. Ganon. Pinipigilan ako eh, nafe-feel na ko rin dito sa dalawang arms ko. So, importante talaga na mag-connect kayo sa intuition kasi hindi kayo mapapahamak dyan. Okay? So, let's proceed. Hmm. Feeling trapped kayo ngayon? Or nakaranas kayo ng restriction? Nakikita ko dito stuck ka sa sitwasyon ngayon. Nakatali ka sa isang bagay o sa isang tao at ikaw ay nahihirapan. Ilan sa nga sa inyo, stress. Kasi hindi kayo lumaban. Nakaramdam kayo ngayon na nakakulong sa isang sitwasyon na hindi naayon sa, sa inyong landas. Pero ang sabi po ng card niyo po dito na alam mo kung paano palayain ang sarili mo. napahinaan ng kayo ng loob. Hmm. Kung kailangan ng humingi kayo ng tulong, hingi kayo ng tulong. Okay? This card asks you to change something para ikaw ay makawala at makahinga. And this card asks you to step forward towards to your goal. Trust yourself and be patient. Ang prosesong ito ay nangailangan ng pasensya at tiyaga. Pero I believe ha, magagawa mo itong na makawala dyan. Kasi sabi po ng card dito na kayo mismo ang makawala sa inyong emotion. Pwede nag-overthink kayo. So get out of your head and explore the world. Okay? So kung makita ko dito ay nakailangan nyo ng pasensya at tiyaga. Magagawa mo ito. Okay? And... Pwede din ito sa career eh. Yung ayaw mo nang magtrabaho sa isang kumpanya. Hmm. Kasi hindi mo na gusto, nawalan ka ng pag-asa, or kung nagkaroon kayo ng yung change of career, uh oo, -oh, na lilipat kayo, nagkaroon kayo ng chances, it might be naram may nararamdaman kang takot na umalis sa inyong posisyon. Baka kasi, ay kasi ayaw mong mabigo o magkamali sa inyong desisyon na, ma na mag-level up. Mm -mm. Baka raw na magsisi po kayo, sabi po dito. Ilan sa inyo may ano dito eh, problema sa kaperahan? Ang sabi pa dito na, discard tayo na humingi ka ng guide kay God para mapalaya mo ang sarili mo sa takot na nararamdaman mo ngayon. Yes, may naramdaman kang takot, you're feeling trapped. And, confused din, hindi makagawa ng desisyon. Nagkaroon ng balakid. Gusto mong lumaban pero napaghinaan ka ng loob. So, this is the clarification of your card here. Na may nakita akong fear of changes. Ilan sa inyo, mas pinapaliwalaan mo yung bagay na hindi naman totoo. So, bago kayo maniwala, fact check niyo muna. May nakita rin ako dito ng ma-pride na tao. O di kaya kalaban mo ang sarili mo. May nakita rin ako dito na may taong hindi nakikinig sa inyo. Lalo na sa pagbigay mo ng payo. Hmm. So this card tells you to clear up any hurt feelings. Maaring magbigat sa loob mo ang confrontation na ito. Pero kailangan, kailangan natin harapin to clear up any hurt feelings. Address mo yung hurt feelings mo and make adjust adjustment kung kailangan. So some of you nakaramdam ng takot, fear, hindi makagawa ng decision feeling trapped. At ang sabi ng card nyo dito, clear up any hurt feelings. Take an action. Be courage and take an action. -mm. -mm. Be confident and take an action with courage. Spirit Sky, Career and money po. Ni Iris Leon Sagittarius ngayong May 10, 2024. Okay, sa so career and money, Aries, Leo and Sagittarius. May nakita ko dito disharmony, hindi nagkaroon ng pagkakaisa, disunion, nagkaroon ng disbalance, conflict of conflict of interest, naging impatient nagkaroon ng unstable, oh, instability. Okay? This is imbalance and unfairness in, ano, sa isang sitwasyon. May problema kayo sa kaperahan din. Nag-struggle ka sa changes dahil nag back ka sa mga natapos na. Hmm. So, ang advice ng card niyo po dito is try to look what you need now in the present tawon mo na yung past mo and live in the present for the future. And don't worry, you are guided to find peace dito. Okay? Ano pa? Mm. Nakikita ko dito na nagkaroon ng, naging impatient nga. Mm -mm. Actually, itong apat na card dito, naging impatient po kayo na kailangan yung ipractice yan. Nahabaan. Exercise your patience. Naging impatient ka sa isang tao, sa isang bagay, pwede din sa trabaho. So, andin, andito pa rin yung matigas ang ulo. Hmm. Ilang cars na nagsabi ha, na may matigas ang ulo, ayaw makinig. Tapos may humihingi ng time sa inyo tito. It might be your inner child, or partner mo or family mo. Or pwedeng kayo, you're seeking first attention. And ang sabi po ng card niyo po dito, this card ask you to not to surrender. Huwag kayong mag-give up, huwag kayong susuko. Gaano man kahilap ang mga pagsupok. Alam niyo ba, kung ma-overcome niyo po itong challenges na hinarap nyo, tapos tinake niyo ang lesson sa itong challenges na ito, after nito magkakaroon ng tagumpay, success. May matutunan ka dyan. Mm -mm. So, kailangan yung harapin yan. Spirit Guide, Love Life, Self Love Partnership. Partnership, Love Life, Self Love Partnership and Romance ni Aries Leon Sagittarius ngayong May 10, 2024. Hmm, kamera oh, pa? Clarification pa? Oh, at least nag-move on ka na dito, di ba? May naalala ka sa nakaraan, at least may may recovery dito, may pag-move on, di ba? Nakakulong ka, tapos ang ending, o oh, Nirelease mo, ang ganda. Kasi na-release, nagkaroon ng releasing. Okay? And nakita ko dito na malakas sa yung intuition. Nagkaroon din ng self-study. Nakareceive kayo ng wisdom message. It might be this is from your family. Kasi may nakita kong family dito na nag-uusap. Nagkaroon ng common sense, awareness. It might be nagkuha ka ng learning sa challenges na iyon. Okay? Actually, may malalaman kayong sikreto dito oh, mula sa isang tao. At kailangan nyo makinig sa inyong intuition. So, the advice is to clear your mind and heart. Mm -hmm. The advice is to clear your mind and ask your heart for answers you seek. The answers are already within you. Kung hina hinaan ka ng loob dito, nakakulong ka, your you're feeling trapped kasi nagkaroon ng restriction, eh sabi dito na nasa inyo na po yung sagot sa inyong mga katanungan. Trust your own counsel first. Trust yourself first. Deep intuition. Kung mayroon kang emotional intelligence, this will lead you to the answers you need about your romantic urges. So sa mga single dito at mga may relasyon sa lahat po, the advice is trust your feelings instead of overthinking or overanalyzing. Kasi nag-overthink ka dito, dito pa lang nag-overthink na kayo. Trust yourself. Go and connect to your divine guidance. Trust yourself and follow your intuition. Basta po may malalaman kayong sikreto dito. At nagkaroon na ng recovery, you are releasing the pain. Mm. You're healing yourself from a heartbreak. You're letting go sa mga pain at masasakit na alaala. -ala. Kahit malungkot ka, ha? Uh, hati ng disappointment or dis uh, or broken hearted kayo, nag-move on kayo for recovery and ni-release mo itong pain na ito. So, sabi po ng card dito na this period of sorrow won't last forever. So, look to the future with hope for new experiences. Tapos iwasan niyo po daw na ano uh, this is a reminder. Your card gives you a reminder na you should avoid bringing your fear of heartbreak into a new situation. Hindi po lahat na gustong manakit sa inyo, hindi po lahat ng sitwasyon ay masakit. Yung kung masakit yung alaala mo sa past na you're living into the present, hindi po lahat ng tao na parehas sa past na nanakit sa iyo. So, give chance to yourself and to the other people. Pero I believe on guard ka na dito. Hmm, kasi ayaw mo nang masaktan. So, that is your reading, Aries Leon Sagittarius for today, May 10, 2024. Please like, subscribe, and click the bell button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming marami salamat po.